Napansin mo ba na medyo nagkakaiba ang performance ng motor depende kung anong klase ng carburetor ang gamit nito at kung bakit may mga motor na mas responsive at mabilis ang acceleration habang ang iba naman ay medyo mabagal. Isa sa mga dahilan nito ay ang uri ng carburetor na nakakabit sa motor. Sa video na ito, i-discuss natin ang iba't ibang klase ng carburetor na madalas nakikita sa inyong motorsiklo. Hello sa inyong lahat mga Kumoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong informative videos tungkol sa pagmumotor. Simulan natin sa pinaka-basic at pinaka-madalas makita sa motorsiklo, ang round slide carburetor. Katulad ng pangalan nito, ang loob ng carburetor na ito ay may bilog na piston at ito ang tumutulong sa pag-regulate ng hangin at fuel na pumapasok sa makina. Paano nga ba gumagana ang carburetor? Kapag iniangat mo ang throttle, ang round slide ay tumataas at nagiging sanhi ng pagpasok ng air at fuel sa makina. Ang mechanism na ito ay nagbibigay daan para sa isang maayos na pag-ihip ng fuel-air mixture sa engine. Sa madaling salita, habang pinipihit ang throttle, mas maraming hangin at gasolina ang napapasok kaya bumibilis ang takbo ng ating motor. Perfect ito sa mga riders na mas gusto ang low maintenance tulad ng mga commuters o riders na hindi kailangan ng sobrang bilis. Pero hindi ito kasing responsive compared sa ibang uri ng carburetor, lalo na kung kailangan mo ng mabilisang acceleration o high-speed performance. Ang next na uri ng carburetor ay ang flat slide carburetor. Ang flat slide ay may mas advanced na design. Ang advantage ng flat slide ay mas diretso ang flow ng hangin na nagre-resulta ng mabilis na throttle response. Ibig sabihin, kapag inaangat mo ang throttle, mas mabilis ang pagtaas ng power ng motor. Mas madali itong umarangkada, kaya madalas itong ginagamit sa high performance na motorsiklo na ginagamit sa racing. Mas precise ang tuning ng flat slide carburetor kaya kung ikaw ay mahilig sa fine tuning o naghahanap ng carburetor na kayang makapagbigay ng exact throttle response, ito ang bagay para sa inyo. Kung gusto mo ng performance at hindi ka natatakot mag-invest sa tuning at maintenance, flat slide ang perfect para sa iyo. Bagay ito sa riders na gusto ng mas intense na riding experience gaya ng mga nagmomotor sa long rides at sumasali sa track. At panghuli sa ating listahan ay ang diaphragm carburetor. Ang diaphragm carburetor o kilala rin bilang constant velocity carburetor ay isang uri ng carburetor na gumagamit ng diaphragm o vacuum pressure upang kontrolin ang pagdaloy ng air and fuel mixture sa makina. Ito ay kilala sa pagiging fuel efficient at smooth ang acceleration. Kung daily commuter ka at priority mo ang fuel efficiency at comfortable riding, magugustahan mo ang diaphragm na carburetor. Marami ang gumagamit ng diaphragm carburetor dahil madali ito gamitin at hindi masyadong kailangan ng heavy maintenance. Ang downside lang nito ay mas sensitive ito sa wear and tear compared sa ibang carburetor. Kailangan mong siguraduhin na walang punit at maayos ang vacuum system nito. Pero kung ang habol mo ay comfort at efficiency, lalo na sa matagalang biyahe, ang diaphragm carburetor is the best bet. To sum it up, ang round slide carburetor ay simpler, smoother throttle response and suitable for entry-level or older bikes. Ang flat slide naman ay may mas faster throttle response, better performance, ideal for racing or high-performance motorcycles. At ang diaphragm carburetor naman ay may smoother and more controlled throttle response, better fuel efficiency, suitable for street and touring motorcycles. Ayan mga Kumoto Asia, sana ay malinaw sa inyo ang pagkakaiba ng tatlong uri ng carburetor. Ang tamang carburetor ay nakakatulong hindi lamang sa performance ng inyong motor, kundi pati na rin sa overall riding experience ninyo. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming videos.